Marjorie! Marjorie, gumising ka na. Tatayo na po. Magayos ka na para makapunta ka na sa first job mo. Ako maliligo. Hello, girl. Nasaan ka na? Oh girl, malapit na ako. Ano? Malapit ka na? O sige, sige. Magkita lang tayo sa monumento. O sige, palis na ako. Sige, sige, bye. Sige, sige. Bye na rin. Mayroon na po ako. Complete na ba requirements mo? Ako na. Taalis na po ako. Hindi nga anak ha. Kasi saka na ako nag-obligate ko na sa'yo. Hindi naman po ako nag-reklamo tayo. Kaya nga po, sana po makandok po ako dito. Para po matulungan ko na po kayo sa gastos dito sa bahay. Hindi po una na po ako. Sana makapasa tayo, no? Lahat na po ba? Yes, please. Dito ba? Kaya dito nga po, dito lang po kayo sa akin. Nandito po. Okay, salamat. Galit. Okay, mga mali yun. Ano yun? Naku, masanay ka na dito kasi araw-araw may instante dito. Ang weird, bakit naman? Iba din kasi yung boss namin. Pag ayaw niya, ayaw niya talaga. Naku, nakakatakot pala. Where's my coffee? Okay? And who are you? Marjorie Machel po mag-aatay ng editorial niya. Coming. Ang madala ka bang requirements? Ano po? So, I think mo pala yung unang nag-apply dito. Sir, sino po ba? Opo. First job mo? Opo. Bakit dito mo natin magtrabaho? Sir, kasi graduated po ako ng IT. Kaya po, tingin ko po, ang qualify po ako dito. Good. So, what's your achievement? Dito siya. Decorated achievement. When I graduated in college, mayroong layo ako. Okay, sige. Casey? Ako, Nag-iilisyo ka na naman. bago naman talaga eh. Alam mo kasi, friend, naniniwala ko sa alam mo pa ang baba ko mas maganda pa sa'yo. Di na baklas, sir ah. Malapit na eh. Pag natawag po yung mga pangalan, maaari po kayo tumakas dito upang pumirma. Ang ibig sabihin po na itanggap na po kayo at sa iba naman kung hindi natanggap, maraming salamat po nagkita. 1. Malis ko more than. 2. Yes, you report. 3. And close down. 4. Done with you. 5. Then setting the cara. 36. Kami. 37. Then with Manto. Yes,
looks at the wind. He broke his own heart and I watched as he tried to reassemble it. And my mama swore that she would never let herself forget. And that was the day that I promised I'd never sing of love if it does not exist. Sabi niya. Ikaw, di ba? Ito ka dito. May science na po ako. Ito ka dito. Pwede na ba requirements mo? Ako na eh. Mamaya mo. Galingan mo ah. Alam mo naman ang ikaw na eh. Si Marjorie! Hindi kasi naman si Marjorie! Nayas na po ako. Complete na ba yung requirements mo? Marjorie! Paano makapag tayo? Ano yun? Ako ba sanay ka na? Araw-araw ka pinag-food sa akin. Ang weird, bakit naman? Imanin na ko yung book sanay, but ayaw na, ayaw talaga. Ako nakakatakot ng mukha niya. Where's my coffee? Next. Ay! Nasay ka na! Oh! Ano yun? Ako ba sanay ka na rito araw-araw pa sa bed? Ang weird, bakit naman? Ibanin kasi yung boss namin. So, kailangan. Hello! Wala ka bang mga requirements? Hoy! Ako na ingay! Mga requirements ka bang dala? Meron pa. Ikaw ba yung kaibigan ng kanina nag-apply? First job mo? Bakit dito mo napili mo? Ang trabaho. Sir, kasi graduate po ako ng IT. Kaya sa tingin ko, qualify po ako dito. Good. So what's